Kape muna tayo, siyempre. Para kabahan naman ako sa basher ko na yan. Ah! Ah! Para naman kabahan ako sa aking basher. Alright. Alright. Mamita Vlogs, mega shoutout. Leia Martiliano, tagal mo dyan. Umudo pa ako. Nag-udo. Oh. Nag-udo pa ako, nag-udo. Nag-udo. Oh, si kagabi kasi, 'di ba? Nakakahiya naman sa inyo na nakapag-live na ako. Tapos nataya ako bigla. So inunahan ko na siya ngayon. Umudo na muna ako, nag-udo bago ako nag-start. Alright. Yan. Pani PH, bakit naman? Nakita niyo yung thumbnail dyan, di ba? Magkakape muna ako at para kabahan ako dyan sa basher ko. May basher na ako, yes! Sa wakas. Nagkaroon din ako ng basher. Gumawa pa ng channel, yes! Yes. Yes. Ang alive yun. Gumawa ko siya talaga ng clip dun sa sa live ko. Kinuha niya yung clip ko dun sa sinabi ko na na hindi kami nagpapahawak sa mga sponsor na nang kakapit sa leeg. Hindi niya siguro nag-gets. Kasi numbong niya ako doon sa amo niya si attorney. May daw kami, may tag dito. May tag sa aso, may supina. Yung, Sabina. Ha? Sabina. Sabina ba? Sumon, no? May sumon na daw ako. Kinakabahan ako, magkakape ako, baka nervyusin ako dun sa mga sinabi niya. Nag-chat na rin niya sa akin eh. Ibas kita araw-araw, Jay. Yung sira ulo ka, Ate Racy Vlog. Yan. May po-promote pala ako. Sige, mamaya na. Yan, may po-promote po ako na channel. Kahit man lang, kung sino mga gusto sa kanya, mag-subscribe. Bali, dalawa po sila ang aking po-promote. Si Galaero. Yan. Tricks. Tawa. Asan si Bebang? Naku, huwag niyo nang hanapin niyo si Bebang. Lagi naman tulog na yun, mga ganitong oras. Tulog na yun. Takot lang sa akin ni Bebang. Ay, Ate Kiara, may gilang shoutout, Ate Kiara Charlotte. Yan, mag-shoutout muna tayo bago natin simulan ng matinding topic na yan. Totoo siya, parang hindi nga matindi yan para sa akin. Hindi nga ako kinabahan. Kundi pa kasi pinapanganak yung basher na magpapaiyak sa akin. Yan, Leia Martiliano, good evening. Kiara Charlotte, Rose Vlog, mega love shoutout. Good night, DJ. Tagal mo naman magsalita, antok na ako. Ba? Nagalit. LJ Pulgar channel yan, bro. Kita kids, mega love shoutout. Subscribe nyo rin po, LJ Pulgar. Maria Cabato, mega love shoutout. Rose DDR TV. Yan, Yolanda Catalan, mega love shoutout. Hayaan mo na lang basher. Yan. Si Amelia
Laporte, Don Alex, Don Alex, subscribe nyo, Chad. Oh. Shout out, Hana Barulan, medyo lang shout out. Noemi Tugadi, Janet Galban Salazar, medyo lang shout out po ate. Ate Nelly Abante Vlog, yan. Subscribe nyo rin po, ate Janet Salazar. Manuel Gubaton, medyo lang shout out, subscribe din po. Hans Vlog. Sino pa? Jenny Kabahag, medyo lang shout out from Hong Kong. Yan. Jongkong ba? Hong Kong. Edna Malinaw, may galaw shoutout ma'am. Bongbong, kay parang Bongbong, shoutout. Kay Balani Berlin, may galaw shoutout. Gina Mahon. Yan. Good evening Ate Jocelyn Ricaport, Edna Malinaw, Flirt. Sati, may galaw shoutout ate. Jay, abutin na naman ng LMS mo ng 1 a.m. Okay lang yan kasi kapag mga hapon kami o umaga kami nag-live, di nga ako nakapag-live sa pambansang uso Pag mga hapon kami nag-live, wala, hindi kami makakapag-live, mapuputol lang. Kasi naka-live si Kuya Bal, may biglang live, kaya gabi na lang okay na to. Para yung mga OFW natin dyan is ma-relax ang kanilang mga brain. What a brain. Yung kanilang mga brain kasi nga nai-stress na yan sa kakaisip, no? At syempre pagod sa trabaho kahit sa pamamaraan ng pag-live natin ni mapangiti natin sila. At hindi tayo nauubusan ng pangpatawa sa mga viewers natin. Oh my God. Yeah. Uy, Ate Janet Salazar, salamat. May palipad agad doon sa ating. Salamat Ate Janet Galban Salazar. Thank you talaga Thank you talaga, promise. Chris TV, may shoutout. Alam mo, Jay, nasaktan nyo ako ni Bebang sa live niya. Bakit po? Bakit ka nasaktan? Anong ginawa namin? Anong ginawa naming masama? Palagi na lang kami ang masama. Wala na kaming ginawang kabutihan dito. Walang tubig. Wala akong may pisik sa mata ko at parang may iyak-iyak ko nga rin. Paano mo nasabi, Jay? Yan, paano ko daw nasabi? Yan, nakita niyo na yan. Gumawa yan ng yan, sige, punta na tayo dyan sa topic, Gumawa siya ng channel. Kalinga Proberry. Nagko-comment yan sa mga live. Tapos yung ko sa kanya, pumunta ako sa channel niya, nag-comment ako, tawa lang. Sabi, tawa ka pa. Ano yung sabi niya rito? Wait lang, nandito yun Kalinga, sabi niya sa akin, wala na palang karapatan magtanong ang mga sponsor na maliit magbigay ng pera. Unang-una doon pa lang, wala akong sinabing ganun. Nag-PM pala sa akin si Mang Torniel. So si si Libayan, no? Oo, si Libagan. Wait mo lang, ang weight niya pa yung wet. Kasi W8TE. Wet. Never tapos 8. Hindi. Wet. Wate. Wet. Wate. Wate mo lang darating din sa iyo ang suspuena mo. Nakaipon-ipon ka na ba pang peansa mo? Oh my God! Takot ako, nanginginig ako sa takot. Nanginginig ako sa takot. Ipon-ipon kung nakapag-ipon-ipon na daw ako. No? Yan, nandiyan sa thumbnail, daw hindi sinungaling. Nakita niyo sa thumbnail. Pangpiyansa ko daw at pag nahatulan ka, pwede kang kulong. Wow! Oh my God! At kung may kasamang fine, kaya wag tatanga pagko-comment sa live. Una-una, nakablock ako doon kay Labayan. Hindi ako nagko-comment doon na lang. Hanggang panood lang ako. No? Hindi ako nagko-comment doon. Dati, kasi kipagdigmaan ako dyan. Diyan nga ako na-issue dati na bata ni Labayan kasi nakikita nila ako doon.
Pero hindi nila binabasa ang comment ko. Kasi nakikipagdigmaan ako dun sa mga supporter ni Libayan. Natatakot naman. Wala pa naman akong ipon ngayon. Kasi lahat ng pera ng YouTube ko napupunta sa charity. Paano to ngayon? Saan ako utang? Text mo nga si tito mo. Ano sabi? Si Tito Galaero mo. Ano? Utang ako 50,000. Ano ba? Pang piyansa. Ganda. Pang piyansa ko man lang dito sa na to. Itong nananakot sa akin. Oo. Baka pwede mo naman sabi mo kay Tito Romy mo, pautangin niya ako. Pang piyansa. Nakakatakot ay. Pangit yung ginawa ko. Sa panga. Saan yun? Ito dito. Isa nga lang muna yung gawin kong para ipopromote. Ala, mali na naman. Trixie Joy Team Tawa. Baka may bago ng pisto. Yeah. Ay bakla, nakakita mo sa thumbnail ko? Papakulong ka na? Oo. Pinag-iipon niya na ako ng pinag-iipon niya na ako ng pampiyansa. Paano to? Wala tayong ipon sa Wala tayong ipon sa Sinong magkakato? Yung yung walang kwenta mong basher? Hindi, ang nag-chat na daw sa kanya si Manong Attorney L. O, sino kakasuhan niya? Ako, Anong pangalan? hindi ko alam sa kanya. Kakasuhan niya lang daw ako. Ito yung sabi niya. Ah, Ito yung sabi niya. Basahin mo. Nanginginig lang ako sa takot eh. sino? Basahin mo. Kalinga Probe Ready. Wala na palang karapatan magtanong ang mga sponsors na maliliit na bagay na pera. Nag-PM pala sa akin si wow, very close. Ew. Yak. Huwag kang ganyan, kinakabahan ako. Wow, takot na takot. Wait mo lang, darating din sa iyo ang sobi na Oh my God. mo. Kaya ipon-ipon din pang Oh my takot na takot. Manginig ka. Manginig. Matatakot. Hindi, wait lang. Yung uso ko yung nanginginig. Di pagpiyansa. Ayan. Pag nahatulan ka, pwedeng kulong. Anong kaso? Yak! Takot na takot si Jay. Oh my God. Oh my God. Wow. May kaso. Oh my God. Kuha mo ito, atake na tao sa puso. Huwag tanga sa pag... Nonsense. Walang kwenta. Kinakabahan ako. Di man na tumaas ang bulbul ko. Yak. Isip ka. Hindi lang nililamutan ang bulbul ko. Hindi mo lang dito. Tumaas yung bulbul niya. Ba't bastos ang bunganga mong bakla ka? Bakit? Masama ba ang bulbul? Hindi naman. Parte ng katawan niya. Alam niyo kasi ang lang sa isip ng tao, yung utak. Yung utak tanga. Oo, bulbul. Parte ng katawan niya na masama doon. Ako. Oh, di ba? Hello, yak. Ako pa ba? Major and mathematics. Wow, major in mathematics. Saan ka nag-graduate? Sa San Felipe? O, San Felipe rin. Nauna na ako sa International batch. School. Di ka classmate mo rin si Libayan dun. Oo naman. Bulbul na nun. Ay, Okay. ka-classmate mo rin nandun sa CR. Batch tayo. Magka-batch pala. Ay, ano Ba't na hindi tayo? tayo nagkita dun? Di ahid ako sa inyo. 2 years. 2 years Ah, ka. ano ako? Mas matanda ka nga pala sa akin. 4th year ako, second year college. Okay. Kaya pala namumukhang kita nung nakita kita sa Lighthouse. Ay ko parang namumukhang ko tong taon to, si Nathan, nung unang kita ko. Pala, ko pala siya, ka-classmate ko pala siya sa Batch school tayo. batch school sa San Felipe International School. Ayun yung school na hindi mo makita sa mapa. I'm mercy now because I'm... Anong kaso mo, Jay? Cashier mo, graduate ng Google in 30 minutes, pakisend ng sampal ko sa kanya. Si Raulo to. Parang tanga. Gagawin mo bang bata at gagawin mong bago lang sa kasukaso? Hoy, tanga! Normal na to. Nananakot ka, siguraduhin mo ikaw. Ay, si Kapeso, si Kapeso. Ay, yari ka. Kapatid!
Kapatid. Kapatid, Kapatid, reaksyonan mo nga to. Kakasuhan daw ako na ano. Kinakabahan ako. kapatid, ano po ano naman mga expression ni kapatid? Ganun. Ganyan. Ganda? Ganun. Kapatid. Kapatid. Ganun. Yan kasi, munta-munta ka pa dito eh. Imbis na walang topic sa'yo, bro Kapeso eh. Visit ka eh. Dapat tuloy dito. Kilala ko yan. Si Kong Tinker yan. Kalinga Probe, nagpalit ng white name. Akala niya yata hindi matrace. Sino? Si kung Tinker. Yung kalaban natin. Siya pala yun. Princess Maybina. Mega salamat po sa palipad. Siya pala yun. Nonsense. So, very, very nonsense. Pero kinakabahan na talaga ako. Pero paano kaya talaga kung makukulong ako? Dadalawin niyo ba ako doon, mga kalingap? Hindi. Ha? Hindi. Grabe naman to si Bebong. Di mo lang ako dadalawin. Kahit man lang dalan mo akong almusal. Sigarilyo kape lang? Tsaka lason. Grabe ka naman. Kung ganun, dalawin niyo naman din ako doon. Mamaya, tatungan nga ako ng kaso ni Libagan eh. Hindi pa naman naliligo yun. Kung Tinker yan, nakakala niya di matrace ang name niya. Kahit pa magpalit yan ng balat, matrace ko pa rin yan. Kung Tinker. Kay Kapeso ka lang pala eh. Ano? Uy, Ate Yoli, thank you sa palipad. Yoli TV, thank you po. Maraming salamat, ma'am. Sabihin mo, kakasuhan mo ko, nagkakaso mo sa akin. Illegal gambling. Uy, alam mo ba to? Si bro, alam mo ba to? Yan, bro. Alam mo ba to? Nandito. Kakasuhan daw ako, bro. Kinakabahan ako, bro. Kinakabahan ako kay attorney. Nanginginig yung itlog ko. Tara, ayun, nandito yung idol mo, Bebang. Si alam mo ba to? Yung pogi, sabi mo. Nandito siya. Nako. Ay, kinakabahan ako. Grabe, nanginginig yung muso ko dito sa taong to. Ninong niya pala ninong niya si Libayan. Ito ni Kong Tinker. Ninong niya pala si Libayan. Dadalawin kita, Kanguso. Dadalan kita ng nilagang kamote. Grabe naman to. Kuripot naman tong taon to. Yaman-yaman mo na eh. Kamuting, di kawawa ako kakabugbog ng mga kakosa ko doon para utot pa naman ako pag nakakain ako ng kamote. Pag yan ang dinala mo sa akin, malamang pagbalik mo sa susunod, wala na akong mukha. Kakautot ko doon sa kulungan. Ano sabi ni Menad 20J, awayin ka sa loob ng selda. Lugi sila pagkain baka sila di makatikim. Kaya nga ayan na, sa mga kakosa ko dyan, na mga nag-aabang sa akin dyan. Ako sa inyo, magwelga na kayo dyan sa kulungan. Sabihin nyo dyan sa nyo na, wag na akong ikulong kasi mauubusan lang kayo ng pagkain. Ay, sabi ko sa inyo. Yung isang takal-takal nyo ng pagkain, sa akin, wala yan. Oo. Kapeso Mix 3V. Ay, magkakilala pala kayo, Bro Ed ni Kapeso. Ay, mali, Jollibee na. Yun naman, yun pwede, tol. Yung yung Jollibee na lang. Huwag yung kamuti. Mauutot lang ako nandun sa selda. Alam mo naman, masikip na ngayon sa selda natin dito sa Pilipinas. Bugbog sarado ang aabutin ko niyan pag nagkataon. Jollibee naman, para may dating, no? Alam nyo ba to, Kampay, na masamang apir? Ay. Jay Guevara, nakasubs din ako kay Kapeso Mix TV. Kaya pala magkakilala tong dalawa. Tropa yan si Kapeso, tropa. Ating lagi ko rin nakasama dito yan sa diet. Kaso kapag kasama ko yan, di ako makapag-diet dyan sa kay Bro Kapeso. Puro na lang hinto. Pag nakita ng Jollibee si Karen, hinto. Jollibee, putlong,
Coke float, burger. Wala, lalo ako lumulobo. Kaya okay na yan. Tsaka na kayo pumunta mga next year para makapag-diet ako. Di ka kayang ikulong kasi hihigupin mo lang ang mga kakosa mo. Kakosa natin sa loob, sabay buga sa malakas, sira ang selda. Buisit. Kasi talagang buga no? Ako kasi magiging sakit ako ng ulo sa mga ano natin, sa mga pulis. Kasi pag hinigop ko lahat ng ano ko, kaselda, ibubuga ko yan sa labas, nakatakas yung mga yan. Alam mo, alam mo ikaw, Tungkong Tinker, tsaka, ano ba to? Kalinga Proberry, yan. Hoy, nandito yung crush mo. Sino? Si alam mo ba to? Wow! Nandiyan yung pogi, yung crush mo. Ay! Tirik. Tumirik na naman ang mata ng bakla. Nandiyan yung crush niya. Alam mo ba to, crush ka nito, Ay, tirik na naman yung mata niya. Nakita niya yung ano. Nauho ako bigla. Nauho ka bigla. Natawa tuloy, Ay, alam mo ba ako? Alam mo ba ako? Ay, pwede. Gumawa ka ng channel. Alam mo ba ako? Pwede. Alam mo ba ako? Aalamin kita. Pahag sa kanya. Uy, pahag daw, girl. Ay, palagita tayo. Alam mo yan. Lowest. Alam mo ba to? 150. Grabe. Uy, goping siya. Malakoko Martin niya. Ay, ganun ba? Ididagdagan natin 200. Pwede na. Puripot mo na. Kaya hanggang Wala eh, bagsak ng revenue eh. 200. Pati ba naman sa revenue? Bagsak ng revenue, 200 lang. Ay, pati sa revenue kailangan magbase kahit booking. Alam mo ba to? Kung di nyo alam, alamin mo. Search nyo lang, alam nyo ba to? Support na. Ako po, ayan, support to all Kalingap supporter. Alam nyo ba to yan? Ganda ng mga content niyan, promise. Wholesome. Sa edit, sa story, at sa mismong host na napaka-pogi. Wow, sip-sip! Yan. JTB 200 dagdag pa. Dagdagan pa. Dagdagan mo naman daw. 500. 500. Fix na yan. Oo, yun hanggang dun lang. Mababa daw kasi yung revenue ngayon. Pwede ano na lang. Ay, 500k yung gusto. Diyos ko, ano yan, ano yung nota mo? Ay, hindi. Ano na, iba pala. Salamat po sa mga tropa. Push sa 500k. Salamat. Yan. Ano na yan? 500 daw. Game na yan. Okay, go. Okay. Deal. Kaso na ako sa Hong Kong yan. Ikaw pa yung pupunta Hindi doon. pa kuwi, antayin ko. Ha? Antayin. Doon na yan. Ano na yan? Citizen na yan doon. Ay, ganun. Oo. Ay, ayoko na. Ha? Bago na isip. Ay, landi. Landi naman to. Kala mo I changed kagandahan. my mind. Wow! On the spot. Lumit ng mga content yan, mga kapeso, kaya search nyo. Nyo na. Malaman nyo yan. Alam mo ba to yan? Nasa 400k subscriber na siya. Sana all. Sana all lang talaga. Yan. Ayun, balik tayo sa topic, no? Kay Robbery, no? Bisa naman, payanigin mo naman yung atay ko, no? Kita mo, ang pait-pait ng kape ko, para lang kabahan ako sa'yo, Ay, nasa Japan daw, lapad ko. Oo. Minsan, yung mga basher na ibibigay nyo sa akin, yung malakas-lakas naman, yung kayang-kaya akong payakin, ang hihina ng mga basher na pinapadala nyo sa akin. Walang umaga. Kaso yan, ano yan, bata, mananakot ka. Hoy, di puta po. Hindi po yan pwede po. Yak, kadiri po. May galang na po, ha? Sir Tulpo, pasok. Ako na Ay, niya, hindi mo naman ang sip-sip. wala. Oy, Wala ba yun? no, sip-sip yan. Magsip-sip ka sa amo mo, malaki ang mata. Ay, yung kasama mo kay Kabarlim, malaking mata. Ako bukas, nagano na naman to. Magsusumbong na naman yan. Ayun, mga naka-record dyan. Mga nakalista. Oo. Lahat ng mga sinabi natin, nililista yan. Yung link mismo yan, ito kasi yun sa books nila. Hindi, re-rebatan ko yun si Ma'am Del. Del Cabarle, ano rin problema mo? Tama. Diba? Ano rin Ang problema title mo? ni Ma'am Del kanina sa live niya, Nathan, anong problema nyo? Yan. O ngayon, ikaw naman, Del Cabarle, anong problema mo rin? No. Rebuttals to ng trio, kuwela.
Oo. Kung akala nyo kayo lang marunong mag-rebatter, ha? Oo, kayo-kayo lang. Hoy, Oo, kami din. Kapiso Mix TV, kayo lang marunong. Kami din. Wala, napaka-panis yan mga ribatal nyo. Mga walang kwenta yung ribatal nyo. Antayin yung ribatal namin, ha? Oo, pero sa buong Trio Kuela family lang yun. Wala, hindi yun lalabas. Oo. Kami lang din. Antayin nyo. Oo. Hindi bababa ang views ng ilan? Ng 1.5. 1.5. 1.5 lang. 1.5 lang. Ay, 1.5 lang muna. 1.5 lang. Tama na yun. Sige, mag-shoutout muna tayo, no? Shoutout ulit. Mag-shoutout tayo. Kay Rona ba? Kamay Maestro 21 TV. Mega live shoutout. At paki-subscribe po nung binababa ako na link dyan. Si Trixie Joy Team Tawa. Yan, paki-subscribe po. Isang number 1 na fans Ano natin. sabi Gabi-gabi. Mawid Jean. Gabi-gabi po yan nandito. Sebastian. Nitan, may anak ka na sa akin. Di mo alam. Hala, Oh my gosh! issue yan, buddy. Ambisyosa to. Paano ako magkakanak? Baog ako. Nathan, may anak ka na sa akin, di mo alam. Baog ako. Ambisyosa ka. Baka sa iba yun. Malandi ka Makati. Sa akin mo ipapako yung anak natin. Ambisyosa ka. Ba't anak natin? Sabi niya anak namin. Ambisyosa to. Makati ka. Makati. Malandi. Maharot. Nagalit ang bakla. Minupos na ako. Jay Guevara, paalam na muna ang mga tropa. And more power Ay, sa alam mo inyo. ba to? Ayan, ingat kayo Back to dyan. edit na muna ako. Kapeso Mix TV siya lang. Ayan, salamat bro. Alam mo ba to? Ayan, thank you. Alam mo yung nakakaano to, nakakatuwa to si alam mo ba to? 400. Uy, anakan daw. Anakan daw. Alam mo ba to? Ala. Ay, hindi na pa ako minupos. Sinaulo ka, biglang nagbago isip mo. Kaya nakakatawa yun si alam mo ba to? No? Kasi kahit napakalaking channel niya is 400k. Hindi yun hindi yun maliit na para sa akin, napakalaki na. Oo, kahit nga lang 100,000, malaki na para sa amin. Di ba? Paano pa Kaya kaya? laki ng views niyan. Tsaka pupunta siya sa mga ganito sa akin. Patagal ko na yan. Nung next year ko pa yan. Umakyat pa nga yan sa live ko nun. Yan si Sir Morris Villegas. May love shout Sir Morris. Manoy Morris. Ingat tala, ingat. Alam niyo ba to dyan sa Hong Kong? Ingat yan. Sa Japan. Hindi pala Hong Kong, Japan pala. Japan. Yan. Salamat tol sa palagi. Otoko. Kaninay. Kahit andyan din si Turak Ugig TV, mega lang shoutout. Siyempre, subscribe po nung binababa kong channel. Napakabuting ating na yan. Edna Alvarez, mega lang shoutout. Ate Nelly Abante Vlog, yan. Mega lang shoutout Ate Nelly. Wow, ang taray, Liling Garrido. Thank you Ate Lilin. Thank you Ate Lilin. Don't worry Jay, dadalawin ka ng Team Karason at magdala kami ng mamahaling pagkain. Wow. Sama na rin ako. Sama ka na rin? Oo. Para mas masarap to? Oo. Sige po, sama na si Sama Trevor. na kami. Pangako niyo yan Oo. Tapos yung pagkain namin doon. Isasama namin si Alex. Oo, dami-dami kaming trio. Damay-damay na, Ayun, balik tayo doon kay Romberio. Sa susunod, yung comment mo medyo lagyan mo pa ng konting effects. Tapos, medyo angasan mo pa para kabahan naman kami. Ano yung kakaso ni Libayan sa akin? Anong ginawa ko sa kanya? Nagsabi lang naman ako ng totoo. Dapat nga siya yung kasuhan Pinagbibintangan niya ng kung ano-ano si Kuya Bal. Illegal position of face. Yun yun. Utak utak bulalo. Kaya nga, mananakot, parang iyak. Di, tapos ang pinapanigan niya pa. Natuwa ko sa comment kanina ni Shorba dun sa ni Del. Tumigil kayo, supain kita dyan Si Raul. Scorpion Gear natin, may lang shoutout yan. Bigaon ka sis Bebang. Makatilaw ni akong mapundugod, di ba? Di po, tanang lente, nang ilonggo, na hindi kasabot ng ilonggo Alam niyo naman na Tagalog kami dito Ilonggo kayo ng Ilonggo Dugay na ako umuwi sa Maynila Dili na ako marunong mag-Ilonggo. Hindi na ako marunong mag-Ilonggo. Huwag na kayo mag-Ilonggo muna. Hindi ko kayo maintindihan. Yan, Christine Hamor, mega shoutout. Bikin Nonato, mega shoutout. Ate Luida Aringay, mega shoutout. Sana may general meeting lahat ng Karepa, officer.
at Unicap kasi bumaba lahat kayo ng views. Ay, hindi kami lang mga Unicap ang Jolly mababa. TV. Ayan, nagpalipad Jolly TV. Thank you so much. Ay, salamat Ate Jolly. Thank you ulit. Kami lang mga Unicap member ang mababa ang views. Ang mga karepa, malalakas ang views nila. Kami lang mga Unicap ang ano. Oh. Ang mataas ang views. Kung may gusto man na meeting siguro, kung may matutupad na meeting, sila na lang mag-meeting karepa kung paano kami may promote. Yun na lang. Hindi na yung kapatid kami ano. Di, wag nyo kami promote. Doon lang kayo sa issue. Malaki ang views nun. Wala kayong mag-views sa amin. Diyos ko, promote nyo kami, walang views. Yan yun lang. Doon kayo. Ribata lang kayo dyan. Nunod lang kami. Hindi, minsan nakakaano din Nakakalibang. Ay, hindi. Doon lang kayo, rebatal, issue. Away kayo dyan, mag-away kayo ha. Maylin mo pula. Fernando, bebang pag napkin kay basa na kuhayo ka. Ano na? Ano daw? Ikaw nga magbasa. Alin? Maylin mo pula, Fernando. Nandiyan na. Sinabihan nga yan ni Rapi Tulfo kaya liba yan. Dahan-dahan kung magsalita baka isang araw magulat ka, sabi ni Vicky. Diyos ko, tili yan. Nonato. Ay, naku, gaganon. Ano yung nagulat yan? Ganun pa yung bubelo. Ay! Lagas ng biguti niyan. Oh my God. Ganun yun. Oh my God, I'm sorry, Sir Rapi. Ganyan. Oh my gosh, Papa Rapi. I'm sorry so much. Uy, salamat ate, ate Uy, Rosana Sabari. Anong ano yan? Anong tawag sa pera na yan? Ate Susana, may ano lang ako. Hindi ko po alam yung ganung pera. Ngayon ko lang nakita yun. Ano po yun? Pwedeng magtanong. Tanong lang naman na ano lang ako. oh, si Vincent. Akala ko ba Vincent? Gising Oo ko nga. ako. Bibang Mr. Janet. Ay, ingrata. Pwede si... Janet ingrata. Ang jowa ni Al. Ang jowa ni Al. Ni Teacher Al. Janet, miss ka na ni Teacher Al. Oo, lagi kang inaabangan kaya laging galit yun doon. Ay, Korea. North Korea. North Korea pala yun. North Korea ba? Hoy, palahula-hula to. Ito pataka to si Runa Bailon. Oo. Love you both, sabi ni Ate Rosana Sabari. Yan, Ate Rosana, thank you sa palipad. Thank you talaga. Edna Alvarez, Singapore dollar. Singapore dollar yan. Oo. Yan. Sino pa nang dyan? Si Ate Lin Garrido, may pizza ba siya? Kasabog yan doon sa Zelda. Umo. Alam mo yung mga juding, yung mga panggap na lalaki pero juding naman talaga malalibayan. Paborito ng mga kakosa natin yan doon sa loob. Yung mga gustong-gusto nila no? Yes. Yung mga medyo lalaki pero... Oo, yun. Lalaki. Kunwari kasi patubo-tubo ng bigote. Ay, lason yan. Hanap no nota. Wag ako. Naamoy mo ba? Naamoy mo? Amoy malangsa. Amoy sundrox. Yak. Kaya lagi pala sa Sondrox. Ba't nalalansa ka doon? Bastos ka, ay yung pala yun. Iniba mo lang lingwahe. Scorpion Gear, Lingwahe yan ng mga BK. Dumaguete. Asan ka daw sa Dumaguete? Sabi na Ate Evelina Ayami. Silver Blomscom, Israel Money yata yan. Israel Money, hindi ko alam eh. Shoutout mga idol from Hong Kong, sabi ni Chris D. Watson. Yan, Peli Sardo, may gilaw shoutout. Ate Ru Fernandez. Mel Nangs, yan, may gilaw shoutout. Lita Lapay. Ha? Musta na rin pigsa mo, sabi ni Janet. Uy, wala na. Magaling na Janet, Ate Janet. Oh. Hindi na, tingnan mo. Lagi lang nasasampal ni Bebang, kaya laging nagdudugo. Luz Biminda Perman, mega love shoutout po. Nakalive na agad si Kapeso. Hindi mo lang ako pinatawag. Talaga ito si Kapeso. Yan. Hindi pala nakalive, nag-upload lang. Palisardo, mega love si Maria Holgado, mega love shoutout po. Good evening, JN Bebang, Maria Oldahil, mega love shoutout. Yan. Misa Legmet of Mount ikaso mo sa Boss J. Grabe din sa Rao Pugik ko. So, tinuturuan niya magkaso yung kalaban natin.
Jade Mendoza, ate, mega live shoutout. Ate Moma loves for you. Wow, for you. For me. Maylin Mapula, bebang walang dalaw. Wala ka daw dalaw. O maano siya ngayon, medyo kalmado siya. Oh. Buti na Okay. lang okay na dahil naisip ko pa rin ang itsura musta na si Teacher Al. Wow, hinahanap si Teacher Al Wow. ni Janet Ingrata. Malandi, Oo. maharot, haliparot. Oo, nandun yan eh. Tatawa ko dyan eh. Di, ano siya, ito yung nasakyan. Nandito siya sa gilid. Sabi ko, ba't nandiyan ka, te? Eh, tinataguan ako. Sabi niya, si Mangot siya eh. Eh, kasi no, ayun no, sunod na sunod. Pagtingin si Al. Ginaganon-ganon na siya ni Al, no? Ginaganon-ganon na siya ni Al. Takot ka kay Oh, ito naman ito isang galit na galit. Tingnan mo nga ako. Mga ganun dun sa gilid. Sabi lang ate Janet. Sabi nga, kwento mo pang hayop ka. Ito ba? Ayan. Sabi yun dun sa gilid. Diyan ka. Ayaw mo ko tagtanan. Ate Ropina Yamamoto. Salamat Ate Ropina Yamamoto. Thank you po. Thank you. sabi niya sa akin, ay, ayaw mo ko tagtanan. Doon ka. Tapos hindi dumating na ako. Sige, doon ka na. Puntaan mo na doon. Sige, huwag mong papabayaan yan. Mamahalin ko pa yan. Sabi ni teacher. Ano pa inaantay mo? Janet, susi ka pa? Susi ka pa ba, Ate Janet? Bata pa yun. Uy, Ate Jade Mendoza, salamat. Thank you, thank you. Wow. Hi, Jade Mendoza. Mega love shout from Team Calason. Yes. Esperanza Valdez, may nag-shoutout. Teresita Vargas, may nag-shoutout. Ayan, wala na si Rona. Nagsumbong na sa amo. Ano, wala na si Rona? Magre-report yun. Magre-report na yun. Magre-report yun sa amo niya. Yan, subscribe mo Turaog Ugig TV. Siya po yung nag-sponsor ng pangayuda namin. Meron pa nga po doon bukas. Kasi ngayon, 2 araw na nag-uulan dito sa sa Daet. Yan. Kaya hindi kami nakapamigay. So may stock pa naman kami. Kaya bukas, kahit umuulan, siguro kailangan namin sumugod. May mga pupuntang kami nangangailangan ng tulong bukas. Kaya kahit umuulan, baka magkaputi. Anong wala? Ayan pala si Rona. Ay, nandiyan pala siya. Kaya si ate, may vlog. Yan ate, may salamat sa pagsuporta mo sa chewing ko kay Oslek Guevara. Thank you talaga. At paki-subscribe po nung binababa kong channel ni ate, asan na yun? Trixie Joy Team Tawa. Yan, paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Yan ang gagawin natin dito kapag at mag-abang po kayo nung pag mag-i-end ako kung sino yung Unicap member na susugurin natin. Masaya to, promise. Pag nakikita mo yung isang Unicap member na ang views niya ay 21, 10 viewers, tapos masusugod mo, magiging 100, 150, napakatungtuwa na sila. Tapos mag-stay man lang ng kahit mga 20 minutes doon o 10 o siguro hanggang matapos yung live, no? Nung nakaraan ginawa ko yung kay Cruz 4, ngayon gagawin din natin sa iba kung sino yung matchempoan natin. Ropina Yamamoto. Kaya huwag nyo kami iwan, huwag nyo po kami iwan, mga kalingap. Lipat tayo mamaya pag parang malayo pa naman, malayo pa tayo mag-end, ilang minutes pa. Ito, isa sa dahilan ng pagbaba ng views ng Kalinga Partners ay dahil sa malupitang pag-upload Malupitang pag-upload ng malupitang pag-upload ng YT channel ni Recipe ni Nanay. Sobrang makabuaya. Sino ba 'to si Recipe si Nanay? Bakit? Ano masabi? Sabi ni Julio Siga Villar. Search natin yan. Recipe Recipe. Ano ba yan? Kalingap ba yan si Recipe? Recipe ni... Ayan, Recipe. Yan yung spelling. No? Wait lang. Sino ba yan? Ayan, Recipe ni Nanay. Recipe. Piba, api. Ni... Nanay. Recipe ni Nanay. Ano ba yun? Ano ba yun? Baka hindi naman yan? Hindi siguro to. Ang baka sinusubukan lang tayo niyan. Baka lang yan, naniwala naman Bakit tayo. ganun yun si Al? Parang noon nakita na maganda. Janet Ingrate. Ano po yun? Ano po kasi Janet? Si Al, ano po yun? Ay, hindi niya ba alam? Oo, may ano po yun, may problema po yun. Depression po Ano yun, dondon yun, depression. Alam niyo kasi kung bakit siya nagkaganon. Yung girlfriend niya, ginawa ng best friend niya.
Hanggang sa yun, Tapos, hindi niya na, ano, Pero napakatalino, teacher talaga yun. Totoong teacher yun. si Sir Al, Ang si nangyari Teacher Al. Yun, na-depress siya dahil doon. Kaya pag nakakita siya ng babae, parang ganun siya. No, promise. Yun, parang na-amaze siya kapag nakakita siya ng bagong mukha. Tingnan mo si Ate Rhea, baliw na baliw din si Al doon. No? Nung nandun tayo, Rhea, sama ka na sa amin. Ginaganon-ganon niya. Pero mabait naman, wag mo lang siyang aasarin na ano. May vlog shout out. Israel Chikal Angkor Sensible na yun, Kuya Jay. Okay. Si recipe ni nanay, nire-upload na yung Kalingap Prab, taas ng view. Wala. Ano nire-upload? Wala naman. Recipe ni nanay. Recipe ni nanay. Wala naman, no? Kaya pala parang ayaw ko paalisin. Char, anong sabi Jay? Bakit mo sinabi sa kanya, Jay, mo ko? Parang tumigil na. Oo, inako na nga lang itang girlfriend ko kahit ayoko eh. Parang yung sa amin, nung paalis na si Glycia sa kanya ni Maring Dale, sinabi ko asawa ko si Maring Dale. Hindi niya nakinulit. Hindi niya na kinukulit. Marunong naman siya magrespeto pag sinabi mo jowa ko yan. Kung ano, wala. Kasi hindi siya nag-ano. Tsaka hindi siya namamas. Kasi lang, puro lang siya daldal. Daldal ng daldal. Tsaka malay mo ate Janet Ingrata, may in love ka dun. Bagay naman kayo. Oo nga. Oo, tama. Oo, ang laki pa naman natin Janet, no? Tapos si Ali ka perang gutla. Naku, pisa. Isang ganun lang yan, no? Tumigil ka. Putas ang buto. Sabi ng ayaw ko, lubog. Ganun eh. Ganun si Alo. Tiklo. Tiklo. Grabe yan si recipe ni nanay. Panay kuha ng upload. Hindi nila, strike. Hindi namin ma-search. Ikaw nga, try mo, search mo. Recipe ni nanay. Sa akin mo lang. Buwang ka, Jay, bakit sinusundan pa rin ako hanggang sa sasakyan? Sinusundan ka pa rin ba? Sino pa? Menan 20E, mega love shoutout. Marites Vilches, mega love shoutout. Julius Kiasar, mega love shoutout. Yan. Agoy, Janet. Bakit agoy ito si Ate Lynn Garrido? Kasi na yung sinabi ni Ate Janet. Okay, yung hinabol daw siya. Julius Cesar, sus, kayo na tinutulungan, tuklasin pagbaba ng views nyo, ayaw nyo maniwala. Video upload niyan kay puro kalingap, dasig pa sa baba, scroll. Bakit 300 lang? Alin? Asan? Yung bakit 300 lang yung views niya? Ang subscriber niya. Baka hindi naman yan. Puro pagkain yan, no? Yung recipe ni nanay na sinasabi nila, mga re-upload ng nila, kalingap. Wala naman, no? Hindi yan. Hindi nga to. Iba yun. Yan, Louis Vega, mega love shoutout, sir. Leia Olga Vlog, mega love shoutout. Omar Dais, subscribe po yung binababa kong link kay Trixie Joy Team Tama yan. Kay Ma'am Trixie Joy. Scorpion Girl, Adonis, Arturo Masampo, mega love shoutout po. Warda Albina Mani, gandang gabi po. Watching from Qatar. Yan. Soon kita-kits tayo dyan sa Baring. Baka sakaling makauwi ako. Makapunta. Ay, ito. Ito, yun. Ay, matagal ko nang napapanood yan eh. Hindi naman kalakihan ng mga views Malaki 12,000, 5,000, 29. 7,000, 2,000. Hindi na masama to. Oo nga, nire-upload niya. Yan 18K. 17, 14, 21. Oo nga. Hindi naman palit-palit. Eto, bakit nagtataka ako? Bakit hindi ito ini-strike? Nadidetect nila to malamang sa malamang. Tingnan natin tingnan natin yung content, no? Laki naman ng mata nitong nakikita ko. Hindi, baka karepa to. Kalingap. Yan, recipe ni nanay. 6 days ago. Nire-upload niya, no? Hindi, tsaka Siya yun? nagre-reaction siya. Reaction siya, hindi nire-upload. Baka karepa yan.
Eh, nagre-react siya eh. Oh, hindi po yung re-upload, ano po yun, nagre-reaction siya. Ang tanong, baka karepa yan. 5 hours. Oh, Ayun, nagre-reaction reaction siya. Reaction po siya, ano, sino yung nag-comment? Baka ano siya, baka isa po yan sa karepan. So sobrang dami rin po kasi ng karepa, hindi namin tanda lahat yan eh. Baka karepa po yan. Recipe ni nanay yung 500 something ang subscriber. 500? Oo nga, 560. Ito nga yun. Ano po yan? Baka reactor po yan. Karepa. Huwag ko lang ha, hindi ba't hindi nakikita ng mga karepa to kung 100, grabe yung views oh. Ano mo? 200, 296, Ayun. 197. Tapos ang subscriber niya, bakit 500 lang? Ibig sabihin, hindi nga siya tinatangkilig. Oo nga, no? Kung ano, 100 yung views, pero ang subscribers niya, 500. 500. Ay hindi, 500 videos. Ay, 500 videos! Oo, malaki ng subscriber. Nakatago. 500 videos pala to. Tataka ako eh. Grabe, no? Sana pala nag-reaction na lang tayo eh. Reactor eh. Tapos yung kikitain sa pagre-reaction ng charity, no? Baka ng views. Hindi naman. Mali din yung sinabi ng viewers kanina. Kasi sabi niya, i-upload. hindi, kaya daw lumilit mga views natin dahil dyan daw. Hindi. Buti sana kung mga video namin yung lumalabas doon, si Kalinga Prab lang naman. Okay. O, karepa daw yan, o. O, di ba? Karepa. Karepa yan, kaya hindi yan ini-strike. Oo, kaya may karapatan po yan. Hindi naman siya nagre-re-upload. Ano naman, reaction. Karepa siya, o, di ba? Karepa. Karepa nga. Hindi yan iba. Sakop ng ano yan, ng Chrislyn yan, may shoutout Chrislyn. Hindi Kuya Jay nagre-react noon si Kuya Chris Ulo, sinabi na wag magkuha ng videos ni Rab. Hindi, baka sinali na nga siguro to, Chrislyn. Baka sinali na to. Hindi yan alam ng mga reactors, tago channel niya, sobrang buhaya. Yun, nakita nga namin. Ano, di makita. Lagi naman kung dito makita ng mga reaction eh, nakita nga namin. Nakita nyo. Posible naman yun, di ba? Ba't hindi nila binabakbakan yan kung talagang hindi yan karepa? Kung hindi karepa yan, di sana matagal nang humugong yan. Baka binakbakan. Kaso nga lang, baka nga ano yan, baka karepa yan, kaya hindi nila na. Tsaka nagre-react naman siya, hindi siya nagre-re-upload lang. Kasi ang salitang re-upload, nag-download ka ng video ng isang vlogger, tapos in-upload mo sa channel mo na wala minsan ng mukha mo o boses mo. Parang buong video nandoon. Kaya yung hot scene dun sa hot topic dun sa video. No, ibig sabihin, nagre-reaction siya, no? Hindi yung re-upload. Ang re-upload kasi, yung in-upload mo talaga yung video nung mismo wala kang video, wala kang malang pinakitang mukha doon. Baka karepa po siya. Si Kuya Bal pa nga nag-shoutout sa kanya. Si Kuya Bal pa pala nag-shoutout, buddy. Si Kuya Bal pa nga daw nag-shoutout. Karepa yan. Karepa nga yan. Kung hindi karepa, hindi... Para... Tinuwa. Bakit hindi? Layo, dito ko nagpa-practice ako para kapag nakita kami ni Libayan eh. Pero ikaw talaga. Bakit ba? Natatakot ko. Uminom kang tubig baka magbuhos niya. Basagin ko yung... So, shoutout po sa lahat dyan. Rosana... Sakit. Si Raul ka. Wala akong kalaman. Ganun dapat. Hindi ko pala napatigas yung tagiliran ko. Ay, sakit. Si Raul to. Pinitik ako sa gilid. More water, good our hair. Eva Logo Ortiz, may shoutout po. Scorpion Girl.
Bakit may nagburan ng message ni Scorpion Girl? Bakit? Okay lang po yan. Tawa-tawa lang naman po ah. IJ Nathan watching from Japan. Yan. Si Jennifer Vlogs. Sinunod ko lang si Belen Janet. Vasquez. Pinay sa isla. Mega shoutout po ate. Baki Pompiang nga bebang ng katabi mo. Bakit ano naman? Tapos na. Ronato Iglesia. Mega shoutout. Jessa, mega shoutout po. Araw-araw kayo na nanonood sa live ni Kuya para alam nyo, matagal na yan. Binanggit si kusina ni nanay. Okay po. Nabilina Hayani, mega shoutout po. Kami minsan hindi namin sinasabi na palagi kami sa live ni Kuya Bala kasi syempre nagpe-personal vlog kami. Hindi namin minsan na sasaksihan lahat. Oo, kailangan naman na Jay watching from Riyadh. magbantay na lang kami. Ito na may nagtatanong. Tanong lang, bakit nasa kalatong kanina Ingrata at Chris Olivia Canadja? Sino daw? Hello Jay from Riyadh. Tanong lang, bakit nasa kalason ka? Marami kami. Ako, Ito. si Alex. Ano naman? Anong problema? May problema? Tahimik pong mundo namin. Huwag nyo na kami. Kahit saan grupo kami pumunta, Wala kayong- naman wala- kami wala- pakialam kung magkagulo-gulo Oo. sila. Wala namang problema. Ang dami Wala namin naman grupo. issue sa amin yan. Tsaka namin grupo. Hindi lang kalason. Marami. Huwag kayong May kalason, may kasuka, may katagay. Ano pa ba? wasalak. May kaudo, May kaudo. May kaburay. may ano pa? Timbubuli. Ano pa? Ay, hindi ako yun Hindi ako kasali doon. Yun ang hindi ako kasali. Yan. Pero kaibigan din namin yung mga yung bubuli ngayon Timbano. Timbano. Ano pa ba? Dami. Elite. Yan, isa rin yan. So, bakit Kalaban nyo, magkalaban yan. Elite tsaka lason. Oh. Elite tsaka lason. Ano na? Di ba? Good evening. Sample mo kay Nathan. In action mo Kuya Jay. Huwag na, masasaktan lang tayo. Good evening, Bebang Jay. More blessing. Sharha. Yan, sabi ni Love you, asawa ko. Wow. Wow. Matagal na yan nabanggit ng ibang karepa si nanay ng kusina. Okay. Then, napag-anuan lang, may nag-comment kasi. Oo, hayaan mo na mga iniinggit sa kala. So, hayaan nyo na. Huwag mo nang basahin yan pag ganun. Oo, wala tayong magagawa dyan. Yan. Mega lang siya, Catherine Kate, Bidada, Maylene. Ito na nga siya. Square Cup. May problema ba? Square Cups. Hindi, may problema ako sa Hindi, yun sa kalason, kung nandun kami. Square Cup, Press, Painitin ang ulo ko Superman, Sweet Charm, Alma Mater, Charles TV. Yan, at sino? Nawala tuloy. Nawala yung comment. Anong problema? Hindi naman kalason si Chris Ulo. Bakit may O nga pala, no? Hindi kalason si Chris Ulo, di ba? Oo. Hindi naman namin, hindi wala yun doon Chris Ulo. Ay, naku, bala nga kayo dyan. Ano naman ngayon kung nandun ka? Jay, asan yung reaction mo kanina kay Butete, yung naputol live mo? Ay, hindi ko na po tinuloy at bukod sa nag-live si Ate Del, hindi ko na to tinuloy para wala nang gulo. Naisip-isip ko, wala. Oo nga, wala nonsense yun. Nonsense. Sir Jay, wag ka na pumatol sa basher mo. Sisikat pa yan, may channel na pala basher mo. Hayaan mo, tawa-tawa ka na lang. Uy, daming views 62. 62 views, promise. Uy, si Kalamputas, gising. Sabi ni Janet, isang tas ng kilay. Ano naman ngayon, kalason? Yak. Wow. Iit. Uy, si Kalampitos, buhay yun. Bakit gising pa kayo? Parot mo. Ikaw, bakit gising ka pa, Kalampitos? Pinay sa isla, di kalason si ulo, malaki lang ulo at nguso. Ay, bastos. Malaki lang ulo at ang nguso. Pero jutay. Yak. Ay, ayoko niyan. Para sila lang best friend niya. Yak. Kilala mo yung best friend ni Chris Ulo? Sino? Kapeso. Ay, mali. Mga jutay. Yak. Yak. Mabasahan ng dyaryo. Yak. Sabi na tapos ka na. Okay, go. Okay, go. Iit. Ay. Dati po yan. Tawa tuloy si Kalampitos. Shoutout sa'yo bro, Kalampitos Sonia Tan, UK, Olivia Cananea, tanong ko din sa inyo bakit
Bakit ang bang merong sa Kalason hindi naman sila kriminal? Yan, tama. Pero wag na natin pag-usapan. Only good vibes in my live streaming. Oh my God. Uy, may nagpalipad. Wow! Just T. Wow. Grabe oh. Thank Just you. T. Sino ba yan? Jesty. Hindi, yung isa pa. Johnny Hale. Johnny Hale TV. Johnny Hale, ano ba yan? Basta. Oo, grabe. No? Salamat po. Gulat ako doon. Lisa Labis. $27. Sinitan, Jutay din. Gusto mo makita? Ay, jutay ka rin pala. Sabi, tanongin mo si Shine. Ay, gago ka. Sakit. Gulat ako. Pinampas ng lakas. Yan, mapanakit po yung isa dyan. Uy, si Binadans. Busit naman. Hoy, mag-aral ka dyan. Puro kalaro. Sipahin kita dyan. Mapanakit po yung isa dyan. Yung nagsusumbong po sa live namin ng anak ni Manuel Gubaton na si Nathan daw po ay mapanakit. Kasama daw ang team ni Chris Ulo sa Kalason kasi yung ibang member ni Chris Ulo nasa Kalason na iba lang sila. Kaya, ano naman? Okay lang. Ano? Ikaw nga isang hirap na gano'n. Ano naman? Ano naman ngayon? Bakit ba kasi galit na galit kayo? Nalato na. Yan si Paulski Vlog, mega lang shoutout. Ano naman Pinay ngayon? sa isla. Yung Alasto niya, ano naman ngayon? Uy, sabi ni Pinay sa isla, ano daw yung jutay? Maliit. Ano ba yan? Parang kapapanganak lang. May ano pa, may bunbunan. Lambot ng bunbunan, di alam. Jutay, Dax, o ano pa? Nota, o ano? Chupa, o ano pa? Chupa po. Chupa po. O ano na, okay na. Pag-alam. Solid Kalinga, solid Kalingap, solid Kuya Bal. Yan. Ay, maganda. May gilig shoutout Bebang at Jay watching from Kuwait. Sabi ni Lucille Santiago, may gilig shoutout Ru Fernandez, parang Joms TV. May gilig shoutout from Team Biyaya. Si Joms, pakisubscribe din po. Ay, sabi ni Grata, kaya mas love kita Bibang kaysa kanya. Siyempre, alam mo naman mga sis, mga hilig sa Dax. Kaya mas love kita kaysa kay Jay. Di wow. Iya. Di magsama kayo pares kayong jutay. Hindi nyo ba alam na si Janet Ingrate bakla yan? Nagpa-opera lang. Oo. Janet! bakla. Oh, ang laki ng binastos niya sa boobs niya, ha? Oo, Wow, 500K. ang galing. Perfect na perfect yung... Magkano? 500K. 500. K. Oy, alam niyo ba ang 500,000. mahal ng paggawa? Kung sakali, man Diyos ko, ang mahal ng paggawa no sa Thailand, ha? Ay, oo. Dati kasi ano yan, mas malaki sa akin yan si Janet Ingrata. Talagang maskulado nung panahon yan. Napapanood ko sa ano yan eh, WWE. Ngayon, nagpabukas na, kaya mukha na siyang girl. Pero laki nung ginastos niyan. Kaya pala, ang ganda ng ano. Kuhang-kuha naman kasi, di ba? Paano mo nalaman, Jay? Hayop ka. Nakatuloy. Nagulat tuloy ako. Visit na yan. At sakit. Kanila mo pa ako tinitira. Good morning. Like ko mga Puela Trio Basakit. Eat clean, bawas sobra cuss word para di naman masakit sa te. Po. Thank you po. And Ate Carms Bella USA. Uy, si Kindred. Ako Ang nagwagi. Ano na, paring Kindred, Ah, ikaw na. na nagwagi? Ikaw na bang mga payat na kayo? Wow. Siya lang nagsabi nun. Sino? Kinread, mga payat na kayo. Wala ko kasi ng revenue. Walang revenue eh. Wala eh. Bagsak Bagsak. revenue, di papaya tayo. Puro gulay na lang muna ano eh. At wala. Yung 1 kilong baboy, pinapaabot namin yan ng ano. Paring Jean. Pinapaabot namin ng 1 linggo. Saan ka ba pupunta? Hantingin mo ako. Kung ayaw mong umamin na jutay ka, Nathan, ibig sabihin, dax ka pala. Wow. Sabi ni Risa ho, Team Kalato na pala kayo, solid Kalingap here. Bye for now. Go! Sino Bye-bye. daw? Sabi ni Risa. Uy, kalingap naman kami. Anong... Oo, pinilit ka ba manood sa amin? Grabe ka. Hindi, tsaka kalingap kami. Paano sinasabi mong solid, ano kami? Kalason ng kalason. Alam mo, panghusga ka Risa.
Papanghusga ka pa, yan ka pa, ganyan ka pa pinalaki ng magulang mo. Oo. Ilang kilo bigas ang pinala mo sino magulang mo, tapos ngayon panghusga ka lang sa kapwa mo. Hoy, masama yan! Gay. Ano ngayon kung kalason? Kung nandun kami, may mga kaibigan kami kalason, ano ngayon, big deal? Lagot Huwag ka. mo kaming anuhin dyan, ha? Ah, Bakit? Ikaw ba nagdala ng paglamo namin para bawalan mo kami kung sinong kaibiganin namin o sinong puntahan naming grupo o kung saan kami makipagkaibigan? Ikaw ba nagpapalamo sa amin? Punyeta ka? Yeah. Huwag mo akong initin ang ulo ko, ha? Wow. Patay ito. Oo. Magpabaybay-bay pa. Lumayas ka! Liyaya ka ba dito? Inimbite ka ba dito? Biniyara ka ba dito para manood sa live namin? Mas di puta na. Po. Po. Ang lakas na regla dito ngayon. Bullshit na to. Pag may nakikita kasi na ng kalason, akala mo kung ano na? Ano ba kayo ng mga kalason? Bullshit na Ang to. dami-daming unicap na kalason, tapos kami yung Oo. pinag-iinitan. Bakit? Ganun ba kayo? Ay, ano ba kayo ng kalason? Mga bullshit na to. Oh. Kundi ang bangs ko. Abalo, laglagay yung hair. Uy, yung buhok mo, sumasayan. Ilagay mo sa balikat, sa kabila. Yan, ganyan. Oo. Dahil hindi. Ay, ang sakit ng tiyog ko. Oo, totoo. Uy, umutot si paing kita dyan. Hindi, joke lang. Ay. Wag mo na kasi basahin yung mga ganun para hindi ka na maibdod. Hayaan mo na lang sila. Dapat lang tignan, turuan ng leksyon yung mga ganun nila lang. Diyos ko ha, wag ako. Kaya ito isipin nyo, no? Ang ate ko, kuos. Papa ko, kuos. No? Ako, kalason. Marami kami. Marami kaming grupo. Ako, mahal na mahal ko ang Kalingap. Sila Kuya Bal. Kaya lang kami nandun sa GC na yun. May mga kaibigan kami nandun eh. Wala kaming personalan kung ano yung away sa labas. Hindi namin yan dinadala sa totoong buhay namin. No? Huwag naman kayong mapangusga. Tsaka yung mga kapwa namin mga Unicap member. Wow! Ayan, Balmari official. Kaya Ate Balmari official, salamat yung kapwa namin ng mga ng mga Unicap na inaansab nyo. Ba't yung inaansab? Wala namang ginawang masama yan. Doon nga sila minsan nakakakuha ng pangayuda nila sa mga kalason. Tumutulong lang naman yung mga yun. Ano bang meron, di ba? Uy, Jessa T, salamat din po, ate. Ang breakfast namin, oh my God. Oh, thank you so much. Yung TV. Wow! Yung TV ni Ni Marindin. ni Marindin. Wow! Hindi ka naman nagagamit. Hindi ka smart TV. Sabi ni Madel Baliwag ko, ang ate mo, Biba, hindi ka ata naka-score sa'yo, you're my shine. Hindi naka-score. Hindi na ka-score. Ay. Ingatan ng suso mo. Nathan, cute. Huwag kang ma-high blood. Yan. GB, mega love shoutout by S Channel, ate. Mega love shoutout. Nili Abante Vlog. Tsaka may mga may mga sariling utak po kami. Kaya, Alam namin yung kung kailangan na namin umiwas sa isang tao gawa. Alam mo, ulit-ulit na lang itong mga tao na nakakasawa. Tandaan niyo po kung sino yung kakalaban sa Unicap, sa Kalingap, kami po unang makakalaban yan. No? Huwag niyong puro kayong huwag kayong ipapaniwala dun sa mga Kasi hindi niyo naman alam ang punot dulo. ko. Nung kalmado na ako, sabi ni Queen na rin. Medyo nawala mga uban ko nung kalmado na ako. Sira ulo Minsan, ka. Biba, kalason kami, ayan. Balmori official. Nakakairita lang kasi yung mga ganun. Sa Kalingap kayo nagsimula, kaya minahal din kayo. Solid Kalingap O viewers. kalingap naman kami. Hindi kayo nakilala kung hindi. Oo nga, Kalingap kami. Bakit? Ano ba kami? Hindi ba kami kalingap? Kaibigan lang namin yung mga kalason. Ano ngayon? Ano ngayon? Gusto nyo, gulo nila, gulo rin namin. Ganun ba Gusto nyo gusto kung nyo? igulo sila, makikigulo rin kami? Mga tanga ba kayo? Ayos nga kayo. Isipin nyo nga yun, nakakainis Diba? din kayo ha. Nakaka-bullshit na kayo So, Diba? Kalingap partner kami. Sundukan na lang Okay mo. Sundukan, isa-isa lang. Wow. Yapang mo. Utak kaya Ma'am Jane Pontalina, sorry sa aming sinasabi sa'yo pero
medyo may katangahan po yung sinasabi nyo, no? Kami po, kalingap kami. Ang mga kalason, kaibigan namin. So, Daily diba? Ano yung, porket may kalaban, may away sila, may kasalin na kami. O ha? Narinig nyo ba na binanatan namin sila Kuya Bal, sila yung mga karepa? Diba hindi? Kasi mahal namin ng kalingap. Oo nga. Huwag kayong yung utak nyo, huwag yung Oo. lawakan nyo yung pag-iisip nyo. Wow. Hindi naman na siguro kayo mga bata para hindi naman kayo mga bata para mag-isip bata kayo, di ba? Si ano nga, si Kuya Bal nga, kaibigan yung mga kalason, sila Ingrata, sila Surba, kayo kung makapag-react, akala nyo, ang laki-laki ng share nyo, mga diputa po kayo. Tsaka yung yung mga yung ibang nandun sa ba't nyo di ba? Huwag kayong ganun. O ayun sa kalason, huwag kayo manood doon. Sabi nga, sabi ni Jennifer Vlog, sabi nga ni Rab, kanina sa live niya, natanggapin na lang ng maraming issue sa Kalingap or maingay kasi nga marami kayong member. Yung mga away ng issue doon na lang sa tahimik na channel. Oo, kami nananahimik kami dito, ginugulo nyo kami. Yung mga utak bulalo kayo, mga utak gamunggo. No? Anong kunik? Pakisagot. Kami, good vibes lang sana tong live na to. Kaso, paulit-ulit nyo kaming. Hindi rin kami magsasawang ipaliwanag sa inyo yan. Kalingap kami, solid kalingap. Under namin, under ng kalingap ang kalason, no? Kaya wag kayong anong pakialam namin sa gulo nila? Mga kaibigan namin sila, hindi kami hindi kasi kami mga sip-sip, hindi kami mga one-sided, neutral kami. Hindi kami kung masyado kayo sip-sip sa Kalingap, mag-sip-sip kayo doon, wala kang pakialam sa inyo. Ano kami kailangan idamay? Neutral kami. Hindi pero kapag oras na nakakalabanin ng kahit sinong tao dyan ng Kalingap, laban namin yan. Sabi ni Gigi, yung ibang karipa, di tanggap si Sobat. Hindi sila yun. Hindi sila yun. Huwag nila kami damay. Wala naman sa amin ginawa ibang tao Wala naman sa amin ginagawang masama yung tao Ba't kami Tsaka yung mga karepa, wala din naman ginawang masama sa amin yan. O si Kapeso, nandito. Kanina. Di ba? Magkakaawayan sila nila Churba. Magkakaawayan nila Churba. Tingnan mo si Kapeso, dinadamay ba kami? Di ba hindi? Kasi tropa, magkakaibigan kami ni Kapeso. Anong masisay nyo? Kanina nandito si Kapeso, kami, nagbibiruan kami dyan nila Kapeso. Kasi kami neutral lang. Hindi kami wala kaming dinidepend yan. Diba? Hindi naman kasi kami katulad ng iba dyan na basta lang makasip-sip, sige. Kahit na yung pagkatao niya, tawag dito? Yung kahit na gusto na silang paalisin, ang kapal pa rin ng mukha, stay pa rin ng stay. No, nakaka-high blood Na-high blood tuloy ako. Imbis na good vibes lang Tama lang kay JN Nathan, malawak ang utak. Hindi kasi kami umaano sa mga issue niyan. Wala kami mapapala dyan. Oy, padipol ka. Charity, sasabihin ko sa inyo, ulit ko sasabihin sa inyo, kung sino man yung kakalaban sa Kalingap, kami ng Trio Kuwela unang makakalaban. Tandaan nyo yan. No? Kaya si Libayan, ikaw Libayan, tumigil-tigil ka na rin. No, kahit attorney nga, wala akong pakialam sa'yo, kahit marami kang ulupong dyan, no? Yung kami, focus kami sa ginagawa namin sa pagtulong. Charity vlogger kami, charity comedian vlogger kami. Sa live namin, nagpapatawa kami para kahit papaano, may ibsan yung mga kalungkutan ng mga OFW. Na ito nga live. Tapos sisirain nyo lang na mga diputa. Pasak yun. Pasak yun. Pasak yun. Ipag-insultohon. Hindi ko kaya bigkasin ng sunod-sunod yun. Si Kuya Alex ang galing no? Magaling kasi. Huwag kayo mag-unsob, sabi niya. Sino ba ito? Yung Inchico. Lahat sila nakakatulong. Yung ugali kasi ng iba, si Ansob, Ansob, Untak. Akala mo na may kakaya, bakit pag inansob mo kami, yaman ka mo, bayar mo mga utang mo, ang kapal ang pagbumuka mo. May utang ka pa rin. Mabubuntis ka ba kung baog ka? Konting mo kami? Konting Ansob. Konting ibot Ansob. Wow. Kala mo nung binibili namin. Pag-answer mo kami. Inaalagaan namin yung mga subscriber namin, mga viewers namin. Pero kapag ganun yung pag-uugali, pag-uunawa, minsan tinatabla namin yan. Oo. Sino may nag-chat sa akin Saan yun?
Jay, please be careful sa mga banat mo sa abogado, okay? Ay, okay lang. Wala akong pakialam. Wala naman akong ginagawang masama dyan. Basta wag niyang titirahin ng kalingap. Kahit bakit? Porket abogado ka, porket abogado siya, siya na yung kailangan, may karapatan magsalita. Oo. Hindi naman, Alam mo kasi abogado siya, hindi sa judge, mag-judge siya muna. tuloy, naging seryoso tuloy live natin. Oo Imbis nga. na nagpapataw tayo ngayon. Nakakainis kasi itong mga to. Relax. Relax. Ganun. Inapag mo muna yan. Ganun. Yan, ganyan. Ba't butterfly yan? Ganun yung mga pang maganda. Pang mga pang baklus. Ganun. Oo, ikaw, lalaki. Lalaki mga ako pang eh. baklus, ganyan. Alam ganito. Yan, okay na. Okay na. Okay Yes. na rin ako. Okay na. Okay, let's get on. Ganun yun. Pangbakla. Paano pangbakla? Si Duterte nga nagmumura eh, kaya relax lang. O, di ba? Relax lang. Relax lang. Emily Pascual, mega shoutout. Eb Pas, mega shoutout po. Marianita Cecilio, mega shoutout po. Sonia Tan UK, mega shoutout. Galit na galit kayo sa huwag natin muna basahin yung mga ganyan, no? Name na lang, mag-shoutout muna tayo. Sinet Trianes, mega shoutout. Jabi Bubbles TV, mega shoutout. Sir Arthur Seya, please subscribe po sa mga viewers natin dyan. Arthur Seya. Yan, at si Ate Nelly Abante, yan, sino pa yung mga vlogger na mga nakakulay blue dyan, i-subscribe po natin ang kanilang mga YouTube channel. Yan, mega love shoutout po. Hindi muna namin babasahin yung mga bad comments para iwas tayo kasi good vibes lang kami dito eh. Ay Kuya Jay, Kuya Bebang, good evening, shoutout po. Sabi ni Annabel Mughal. Mughal. Yeah. Parang England. Mughal. Mughal. O, ganun yun. Parang dugong bugaw. Mughal. Ganun. Parang talagang Pilipino apelido eh, no? Di ba? Maestro 21, may galaw shoutout. Helen, hi po. Hi din po, Ma'am Helen. Annabel Mughal, yan ulit. Si ate, si Bay S Channel Vlog, please subscribe po. Ate, magbaba ka ng link mo, ate Bay. Bumaba ka ng link. Tsaka kay LJ Pulgar and Lala Vlog, yan. Mega shoutout. See you soon, Bicol Region. Haru, yan. Sige, Lala. Ma'am Lala, kita-kits tayo dito. Yan, kay GLY, mega shoutout. Naka-live sila. Ay, wala po kaming doon. Kung naka-live po ang mga karepa, kasi kapag si Kuya Bal lang po ang naka-live, doon po kami stop. Pero kapag kapag si Kuya Bal na po ang naka-live, doon po lang kami stop. Pero kapag ito po yung mga karepa, hindi po kami pwedeng mag-stop, lalo't naka-live po kami. Yun. Pero may respeto kami sa kanila, pero naka-live po kami, no. Hindi po sila dapat yung sunduin namin na mag-stop kami. Kapag si Kuya Bal lang po yung naka-live, tsaka po kami mag-stop. Pero kapag mga karepa, labas po yan, wala po yan sa rules namin. Ay, Islam daw. Islam apelido yun. Ha? Islam. Islam. Kaya pala ganun. Kaya Pilipino nga. Yung nila, yung apelido. Islam nga. Bisayang Turkish mix, bakit ang haba ng harang? Mas maganda po yan, malaking tulong po yan. Sa aming mga YouTube channel yan. Yan si JLTV, please subscribe din po. Tropa din po yan natin. Linlin Garrido, Rona Bailon Vlog. Siyempre, pa-subscribe po yung sip-sip na alagad ni Del Cabarle Vlog. Uy, dito din kalaban natin. Sino? Si Rona Bailon. Yeah, magsumbong ka na sa amo mong malaking mata. Na mukhang kwago. Yeah. Na mukhang puyat ng 3 linggo. Yeah. Laki ng ambag. Laki ng aibag para hindi natutulog ng ilang araw. Yeah, kamukha niya si Damami. Damami. Kaya, ano pa yun natin? Ilista mo ng mga pinag-asabalan itong bong mo kami doon. Bukas magla-live na naman yun. Hindi na Jay, anong problema? Jay and Nathan, sumusobra na kayo. Yan. Gano'n na. Bakit hindi naman bad comment ang sinabi ko? Ano sabi nito ni Sonia Tanyoke?
Hindi naman ikaw yun ah. Si ano yan, nag-shoutout ako sa'yo. Tapos, yung katabi mong nag-comment ka, yung si Janet, ano yan? Janet, ano ba yun? Hindi naman po ikaw yun, Ma'am Sonia. Nadamay patuloy mo Nadamay lang patuloy, walang pamongmong. Yung ano, hindi, nag-shoutout kasi ako sa'yo, tapos dinugtong ko yung name niya. Patay na naman kayo bukas kay Madam Del. Sabi ni Sumbong Sinay ko kayo Jeffrey. bukas. Naku, sumbong na naman Yung tayo. sabi, Si Rona Bailon. magsumbong ka sa amo mong brat. Yak. Uy, nandito si Danica Blaze Gatchalian. Sino? Oo, yung forever ko. Na naman. Siya yung kagabi. Yeah. Tapos ngayon umaga, meron na naman. Wala naman kagabi. Yuck. Wala naman kanina umaga. Magandang gabi, Huwag mo Bibang. gustuhin. Kumulta na lang, G. Tayaw muna sa Bibang. Para, ayoko na po. Masakit yung kasukasukan. Magandang gabi mga Jay. Kumanta na lang Jay. Sayawan naman ni si Bebang para masaya. Mga-copyright po kasi kami. Kapag ano yun, may sinachat Ingrid TV, doon. thank you. Dito rin siya. Padi LJ, may galap sa lahat. Nathan G. Diputa, pa-shout out from Singapore. Sing sabi? Elisa at Bincula. Kaya makikilam siya rin kay Mang... si Raul. May gilam siya rin kay ano? Lisa at Bincula. Kaya may gilam siya rin po. Oh my gosh, brain is bleeding. Lagot na naman. Dami Video sponsor official. tapos gusto bahay ni Tia. Sabi mo, ano daw? Yung, ay, dito na nga lang ako. Bye, Channel Vlog Ilo. Kalis pagpapatawa. Hoy, ano po mga kalingap, Bye, subscribe po. Ayan. Yung binababa kong link, yan, subscribe po ng kanyang YouTube channel. Eh, sabi ni Rulo, tapusin ko na naman mukha nyo. Na! Shoutout Jay and Nathan Kid, Jing Damas, may shoutout po. Uy, maraming salamat dun sa nagpalipad. Lahat po, thank you very much po talaga sa inyo. Ano po tayo ulit 5,000. Kagabi, naka 5,000 din po. Thank you po talaga. Salamat. Napakalaking tulong po niya kasi bagsak po talaga yung mga views namin ngayon. Kinuha ko na. Wala na kaming aasahan sa mga video namin. Basta tuloy lang yung tulong namin hanggat may maibibigay kami. Pero kung malaking tulong po yung pagpapalipad nyo. Thank you po talaga sa inyo. Kaya God bless po. No? SME TV Official. Di po, tandami nga ng shoutout nyo naman kami. Uy, sakit na pa nga namin kakatawa. SME TV Sabi- Official. XME TV official, ate may galap siya. Ba't wala ka na naman? Magsumbong ka sa amo mong bratro na bailon. Wala kami pakialam. Ate asan ka na? LJ, asan na? Ba't wala ka? SME TV official. Ayun yan. Ba't wala kang jacket? Lagi naman kita nilalagyan ha. Doon sa subscribe idol sa binaba mo. Yan, salamat sa mga nagsusubscribe diyan kay Trixie Joy Team Tawa. Yan, may love shoutout po. Wala naman ako magawa. Nakapanood sa inyo. Sa inyo, wala na. Biya may amboy. Naku, Bayaw yung nasisi pa kami. Nasisi pa Uy, kami. magsitulog na kasi dyan, yung mga tiguang dyan, uy, magsitulog na kasi kailangan po talaga sapat yung tulog para hindi bumabang immune system nyo. Ano? Ganon. Inubaran mo. Wala, hindi ko ito inubaran ha. Sino? Si MC TV official, inubaran ko daw siya. Yak. Iyo. Inaanalyze nyo Inubaran mo. mabuti galawan ni... Ay, nubaran mo na jacket? Hindi daw. Oo nga. Hindi mo na-gets. Ikaw. O sige. Hindi ako makabawi. Ang laking tao. Nakakatakot. Mukha pa lang. Takot ka na. Aray. Wala. Ina-analyze nyo mabuti galawan ni recipe ni nanay. Sobrang makabuhaya sa buong video ng Kalingap. Kaka-upload pa lang ng video reaction niya agad. Ay, labas po kami doon. Ay, wala po kami dyan pakilala. Hindi Ay, kami... si nanay. doon nyo po isumbong kala Kuya July, naka-live po sila ngayon. Doon po nyo isumbong si recipe kasi yun po, karepa po yun. Kasi kami po, hindi po kami nangingalam kung anong mga issue. Basta kami, nagtatrabaho kami ng tama. Ate Amar, Sky Valdez, mega love shoutout. Mamita, official vlog, mega love shoutout. Sino pa yung nandyan? So ngayon, maghahanap tayo ng isang Unicap member na naka-live ngayon para lumipat, para lipatan natin. So sino ang maswerteng manilipatan mo kung lahat na ay tulog? Ay, ito. Hanap tayo, hanap tayo.
Eji Pulgar, hello. Rona Byron, sige sa paka na dali. Kung sulsul ka lang itong Rona na to. Magsumbong ka sa boss mong brat. Yak. Eto, dito tayo. Lipat tayo kay Kuya Mel. Lipat tayo dito kay Kuya Mel. Yan, nakita natin. Nag-iisa siyang nakalive ngayon. I-comment nyo lang from JG. Oy, Manuel. Yan, pinalipat kami ni Kuya JG. Manuel, shout out. Si Kuya Manuel ba talaga to? Saan? Oh, si Kuya Manuel yan. May Yan ganun mga dito, kalinga, please, hindi pa, ano, dalawang harang. Lipat tayo dito. Sa bababa kung ano. Yeah, Unicap po. Unicap. 14 lang po yung viewers niya. Baka pwede po. Lipat tayo. Lipat. Yan, lipat tayo doon mga kalingap. Mag-end po kami. Yan yung binababa ni Pambansang Uso ng yung aking second channel. Lipat po tayo. Lipat. Yan, lipat tayo. Lipat. Magano na po kami. Magla-end na. Yan, maraming salamat sa walang pay na suporta nyo. Lipat tayo kay Kuya Mel. Paabutin man lang natin kahit 100 viewers. So. Tapos mag-stay tayo ng ilang minutes. Sige na. Makatulong naman po tayo sa kapwa natin Unicap member, no? Kahit sa ganitong pamamaraan man lang. Risa, matulog na tayo. Sabi ni Risa, Paguntalan, may nag-shoutout. New Zealand, Pinoy Pro, explore, bakas-bakas. Anong bakas-bakas? Bakasan. Uy, Ate Amaris kay, grabe, nagdagdag pa ulit, oh. $15. Salamat ate, nagpahabol ka pa. Thank you po talaga. Salamat Boss J Manoy. Oy, tura ako Si Recipe ni Nanay. hindi ko kayo ikayang Asawa ibaba ni- lahat Ay, sabay-sabay. asawa ni Professor Dudes daw, Pitisa. Sino? Sino si Dudes Pitisa? Si Dudes Pitesa. Dudes Pitesa. Sino? Ay, ang bayaw ni Ate Edna. Bayo natin na. Oo. Oo, sino sabi? Sabi ni Malo, Nuna. Ay, kung totoo. Wala po kaming pakialam dun. Yan nyo sila. Yan, lipat tayo kay Kuya Mail. Lipat tayo, please. Lipat naman sa mga Unicap member natin. Oo nga. Pabutin natin ng mga Mahala sila, malalaki na yan sila. Ang kakapal na ng mga bulbul dyan. Alam na ng tama at mali. Makatulog na nga. Ay, blood tuloy si Bebong. Yan, lipat tayo. Lipat tayo. Lipat tayo. Lipat tayo kay Kuya Mel. Naka-live siya ngayon, no? Lipat tayo kay Kuya Mel. Kahit man lang maano natin, kahit mga 100 views lang. Sige na. Lipat tayo kay Kuya Mel. 39 viewers na, lipat lahat. Please, lipat tayo kay Kuya Mel. Makakatulong man lang tayo sa ganitong pamamaraan lang sa ating kapwa YouTuber. Yan, lipat tayo kay Kuya Mel. Turago ko yan, LD Pulgar, salamat ha. At yung mga nag-join sa akin, join button, thank you po. Napakalaking tulong din po nun. Yan. Lipat tayo kay Kuya Mel, lipat. D. Roberts Vlog, nahuli ka ata, may love shoutout sa'yo, pahabol. Lipat tayo sa binababang link ni Pambansang Uso, mga kalinga, please. Lipat tayo. Sana. Tagal lang. Hello Sir J, kamusta po? Trio Kuwela, God bless po sa inyong lahat dyan sa dahil taga Basud Camarines Norte din po ako. Shoutout naman dyan kay Iplinda Samarista. Yan, may gilip shoutout sa iyo, ma'am. Ma'am Iplinda, may gilip shoutout. Galing ako kay Roda. Galing ka kay Ate Roda. Wala, hindi ko na siya naabutan nag-live eh. Sana doon ko sa kanya pinasa. Si Kuya Mel yung nakita ko na una, kaya yun. Yan, lipat tayo kay Kuya Mel. Lipat kay Kuya Mel. Maka 100 man lang. 100 views man lang si Kuya Mel ngayong gabi. Makatulong man lang tayo. Kahit pa paano. No? Katilang ulo ko, puro balakubak. Naliligo naman ako. Hello Nathan, Cute and Jay, guwapo. Dito lagi ako nahihirapan. Georgina Reyes, may shoutout po ma'am. Sabay daw kayo, sabi niya. Sabay daw kayo, nagsabay ba kami? Sorry. Yan, lipat tayo kay Kuya Mel, mga kalingap, lipat kay Kuya Mel. Lipat tayo. Yan, lipat kay Kuya Mel, lipat. O sige yan.
Nandiyan na po yung link ko yung binababa ko. Yan, lipat tayo kay Kuya Mel. Tapos mag-end na tayo. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. At ayun po, naway ang hiling din po namin ng Trio Kuela is matapos na ang kaguluhan dito sa Kalingap at magkasundo na lahat-lahat at napaka sarap sa pakiramdam yung walang alitan, walang bangayan, walang pakutsadahan yan. Maraming salamat at ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye po. God bless po. Salamat.